Hello mga kalabos, welcome to my channel, and for today's vlog, kasama ko ngayon yung members ng Rhinestone Production. So isa-isa po natin kilalanin itong mga Bicolano rapper at po sila ay mga taga Legazpi, Albay. So ito mga kalabos, papakilala po sila isa-isa. And sasabihin nila kung sila ay taken or single or naghahanap, separated or bi. Okay. So, first. So, okay na sir. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Linya Rima, representing Rhinestone Lit Musica. So, ako, kakasimula ko lang na mag-rap. I'm 20 years old and I'm taken na. 20? 20 ka pa lang? Yes po, 20 Okay. and then taken na din ako sir. Ako nga po pala si Daniel Padilla. Ay, ako po pala si Serendipity, coming from the lands of Primansina Valley. So, I'm 22 years old and I'm taken. Yeah. Lahat taken, no? Next. Hello po, sama po si Tadeo Santala, 21 years old, taken na po. Producer? Mayaman ka pala. Di ba pag producer, magpera, mayaman? Pogi, Ah, okay. producer, lover. Parang kami supplier lang. Next. Yo, what's up? This is Zapzi Double P, 21 years old, Bata niya. taga-Legazpi. Alright. Next. Yo, this is Nico Avierso, co-sign kung tawagin ni Tomas, 21 years old, from Matanak, Legazpi City. Mata. Single. Single. Oh, may single. Next. Kasi nga pala, Batang Cruzada, 25 years old, happily married. Mary. Ilang taon ka na? 25. Babata niya pa. Next. Yo. I'm Crooked, Sada Kid, yo, 27 years old. Murap ang nalalansing. English. Single. Pero ano, wala ang liniligawan. Walang naging girlfriend dati. Nililigawan ako, sir, kasi di niya alam. Pangalan. You know who you are. Ako din naman. Abi. Abi ano? Taga saan si Abi? Abi Rosas. Taga-Mandaluyong. Ayan, shout out kay Abi Rosas ng Mandaluyong. Hey man, shoutout kay Myla. Baila. Next. Ganyagunong Batang Cruzada, 340. Ha? 340. Anong tres ko rin? Kamusta? Name yun, sir, ng ano. Bali, ang 340 kaya, sir. Tres ko rin. House number namin. ko po kaya 340. Bali, porok 3 kami, parang 340. Yes, nabay mo lang. 340. Ah, Bali ka mga 340. single? Single, Single. Ilang taon? 27. 27. Na magkaedad kayo. Next. Single dad. Single dad? Bakit? Bakit kayo nag-iwalay? Wag na, wag na. Hindi, siyempre kailangan magkilala ka na. Single na daw. Ha? Single na. Paano naging single dad? Single po. Nangyari po siya. Asa na yung ano mo? Asa na yung ano mo? Nasa Manila man. Bakit kayo nagkahiwalay? Saan ba na rin? Oo, siyempre. Para makilala ka. Wag na. Bakit pa siya? Gusto na lang ito. Anong nang may ano ka third party? Wala man. Ah, wala mo. Taga-Manila kaya ako. Wag na eh. Mas okay nga, para mas mag-trend. Next. Tulog pati kami, oh. Lagi yung mother. Sino pa? Sunod siya na. Yes, ako nga pala si Ras. Taga Cruzada, 24 and taken. Next. Batang Cruzada, taken, kaka-baby na. Magkaka-baby. Kambal. Hindi ba? Triplets? Next. Ako pala si Justin Polisoga, taga-Albay. Si Single. 22 years old. Ha? 22 years old.
So lahat kayo nasa 20s lahat. Next, ba't nagtangkip ka? Dapat tanggalin yung takip. This is Kilo pala. Bakit may takip? Alam mo takip? Dapat nakamakilala. 20 years old. Ano yan, sir? Kayo ba yun? Batang Sada. Kailangan Take it na din. pamisterious. Serious? So ayan po mga kalapit at yung mga members ng Grindstone Production. Okay, paano ba nagsimula yung Grindstone? Sino ba magsasabi? Paano nag-start sir yung Grindstone? Yeah, nag-start yung Grindstone tayo. Una, sinubukan kong mag-rap tapos kami, magtropa na kami. Siya yung gumagawa sa akin ng beat. Hanggang sa naisipan ko, may nag-ano sa akin, may nag-recommend sa akin kay Groupit. So, pinasok ko siya. Naging tatlo na kami. Tapos, doon na, simulan nung pinasok ko siya, saka kami dumami na dumami. Anong year ba nag-start yung 2020. 2020? Matagal na din. 1972. So, paano mo nakilala tong mga to? Yan, itong mga yan. Sa mga event, Sa mga event. Local artist. Okay. So, ano ba ibig sabihin ng grindstone? Grindstone is, noong una kasi trip ko lang yan ng Grindstone. Kasi taga-Taisan kasi ako eh. Taisan. Taisan, pag in English mo, Grindstone, Taisan. Yun ang meaning yan. Bakit parang hindi nyo alam? So, member kayo, hindi nyo alam kung bakit grindstone. Ha? Hindi nyo alam niya? Serious? So ngayon nyo lang nalaman yan? Alam mo ang meaning ng grindstone, pero talagang igamin niya sa word cake. Taisan mo na rin pala. Taisan na pala. Kasi sino sa inyo yung sino ba yung may pinakamarami ng na-compose? Ako ba? Hindi pa man. Silang dalawa po. Ay, silang tatlo po. Sino tatlo? Serendipity. Sino si Serendipity? Ikaw? Si Sap? So si Crookie ito yung sino ba yung parang pang front, atap ito? Silang tatlo po. Represent ang tatlo. Yung parang madalas, tawag yung parang diba sa BTS, may parang yung pang tawag doon? Pang visual, parang visual. Sa BTS, Ha? Alas pa, pantay-pantay. Okay. So, paano pag halimbawa, paano yung pag yung talent fee? Halimbawa, Sa ngunyan po, sir, Dave kami nag-demand kay talent fee. Kasi passion may baga po eh. Sabi nga ni po ni Snoop Dogg, kung gusto mo yung trabaho, mahalin mo muna. Huwag kang hihingi muna ng pera. Kasi pag humingi ka na ng pera, hindi mo naman yung ginagawa. So, ano na lang yun, sir eh. Parang bonus na lang yung pera. okay. Kasi sa passion lang kami muna eh. Tama, parang sa vlogging. Pag pag nakilala na, kung may gusto na mo yung mabalis, ganyan, bigyan ng talent fee. Wala naman sa Pero gumagawa rin kayo ng mga jingle, mga... Kaya gumawa siya, kaso wala pa kung magawa sa isip mo. Wala, sir, pa-connection. Anong jingle ang ginawa? Sa mga, yung sa Kagawad, last election, So, nagpainom ka naman. Binigay ko sa bahay, 5,000 lang isang. Sus! Bawal sa view ng profit. Taxi yan. Sorry, cut nyo na lang. Hindi naman, okay lang yun. So, wala naman yung tax kasi ano naman yun. Okay lang naman 5,000. Buti kung mga 50,000 pilita tax. Okay, next question. Sino sa inyo dito yung yung gustong-gusto na talaga magka-jowa? Yung mga single yung gustong-gusto na talaga magka-jowa. Ngayong 2022. Ano ba yung mga ano ba yung mga karakteristik na hinahanap nyo sa isang babae? Siguro, ibibase ko doon man sa sinabi sa kang OG ko dito sa Corsada na sabi niya, ang gusto kong babae, so pwedeng pabagon ko kung siyang mababago sa kuya. Oh, hell no! Tapos, ano lang sir, simple lang, makulit, style sa pwede. Maganda, sexy. Wala yan sir, Yung talaga? Sir, ang physical
malapiran. Ah. Nagugurang malabangan. Ah. Sigurado ka, ha? Yung kung ano, di. Sigurado ka, ha? Dapat may respeto, may respeto. Anong gusto mo ahead sa inyo? Yung mga single dyan, ahead ba yung gusto nyo? Or kayo yung ahead sa Pwede man na, pwede man Ha? na mas akin, sir. Pwede man na sabay ko si mama niya. mga... Siyempre, mali mo ba ka? Single Ah. mom niya, arrogant. Pwede man. Pwede din. Kasi anong edad ko? Yung single father, looking forward ka na magkaroon ng bagong asawa. Di ba man? Yung Kilala kong kaliskis mo, oy. nag-anak. Ha? Ah, di ba? Pero ikaw yung nag-aalaga dun sa... Sa akin, yung baby ko. Ilan yung anak mo? Isa man lang. Isa. Oh, sige, hindi ko na itatanong. Hindi na ako mangungulit. Okay, ito po mga... Okay. Ito po mga kalabidabs, kung bibigyan sila ng pagkakataon na maging isang celebrity, sino kaya sa kanila, sinong celebrity ang kamukha nila? Ikaw. Ako po. Sino? Magkakamukha ng celebrity, Bamboo na lang. Bamboo. Bamboo na lang. Ikaw. Ano, sir? Celebrity, kamukha mong celebrity. Iban mo magkamukha. Kailangan pa. Oo, kailangan yun. Celebrity. Magiging celebrity naman kami. Yun na yan, syempre, unique lang. Kailangan meron. Kung meron man, ako pa rin. Yeah. Oh, next. Wala man. Sino sa tingin niya ang kamukha niya? Good job you. Kim Taeyong. Paro-pare. Next. JKB. Ah, okay. Ikaw, sino kamukha mo? Gusto ko si Omar B. Omar B. Mga rapper yan din? Ah, okay. Ba't saan yan? Mga Hollywood? Ah, local. But okay, next. Very trending nga si Skasta, ah. Dinabash niya si Skasta, no? Ah, tama, Skasta ba? Ah. Ah. Kung TV? Ah, ikaw. Oscaret pa. International. Ah, international. Biggie Smalls. Yeah. Biggie. Search nyo na lang kung di nyo kilala si Biggie Smalls. Biggie Smalls. I-search ko kaya Biggie Smalls. Ano, rapper din siya? Ah, okay. Next. Saito. Ha? Saito. Naku, Saito. Alas ka. Next. Sa akin, J-Rowan. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.